verse 4. Okay na. Bago tayo mag-lingkod. Psalms. Okay. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in His temple. Wow. Bisaya sa kaputang, ang pinapangayo ko kang Jehovah, nga pagpangitaon ko nga magapuyo ako sa balay ni Jehovah sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron sa pagtanaw sa katahom ni Jehovah o sa pagpakisayon sa iyang templo. Diyos, magapadalangin sa mga pulong, magapray ka sa Ginoo. Ginoo, dalay ko kamahan sa walay katapusan kay Lord, nga may privilege pa kami, Ginoo, makapaminaw sa mga pulong. Amen. Thank you, Lord. Mag-bless, magkabsa ka na mo, Diyos. Ikaw, Lord, magadihog, isang pasi mo upos nga lagat, samtang magatulog, Ginoo. Tagay sa Lord, for this opportunity. Saan ba sana nagapaminaw, Ginoo? Bless all the ears, Ginoo, nagapaminaw, Ginoo. Ma-absorb sila masing-kasing ang imong mga pulong. Kag magkinabuhi kini Ginoo. Dalay po kay Jesus' name. Amen. Thank you. Palakpakan ako ng Diyos. Praise God. According to Psalms 27, verse 4, mga kaigsonan, na gusto ko man ipaabot sa inyo nga kini praise God, i-share ko sa inyo nga paano kita magkinabuhi nga isa kaputang na ang Diyos mag-bless sa ato. Amen. Praise God. So, kanila nga verse, one thing have I desire of the Lord. Isa kaputang, one thing. Praise God nga aton itinuhakon si Ginoo. Mula sa galaw, mininibuhi. Amen. Praise God. Dira sa Ginoo. Sa inyo daw, saan man ninyo desire sa Ginoo? Sa school man siya, saan man ninyo mga tinguha sa Ginoo? Mga lagad sa hangtod sa nangapay kinabuhi. Oo, mga lagad daw hangtod sa tupok, kinabuhi, sa ba? Hangtod sa nangapay kinabuhi. Makauban na ito ang Diyos. Makauban na ito ang Diyos ko. Ako na ito ang gamay. Praise God. Ayan. Okay. Okay na. So, ba na ito ang Diyos? Sa ni ano ni Bani. Kandi. Kaister rin sa. Saan man yung tingwa sa Ginoo? Dagaan pag may alam sa pulo. Dagaan kagkaalam sa pulo. Praise God. So, kinanglan matag siya sa ato doon ay tawag nga desire. O maka-vision sa kinabuhi. Tingnan ang Proverbs. A man without vision, perish. Ang tao, walay pananaw sa kinabuhi, mawala na. Kahapon, nagaling po mga nanay, tapos may sakatatay. Tingnan ako sa ila. Isa man inyong pananaw sa kinabuhi nyo, 5 years from now, or else 10 years from now. Praise God. So, uban, may mga sariling idea, 5 years from now. Praise God. Kinipod yung mga pulong, ako manig-ingon po sa mga people dati. Nanunduban nyo na siya. 2021 nata ingon na sa inyo. Samtang nag-motivate ko sa mga young people, 5 years from now, sa mga plano sa kinabuhi. Ang uban nga nagpaminaw, doon na din may changes sa kinabuhi. Pero kung wala sa buot, wala na to sila. So, baga, doon na sila wala yung mga tao, gusto na may brother Andoy, may brother Sandoy, magmula ko ito buot sa una. Tapos siya may, so yung nag-build up ako sa una sa ila sa lang karakter. Yung mga karakter na sa una, hindi na ito masabutan. Kung saan pa din ko sa drawing on. Praise God. So, may figure ba na kung duman niya sa una? Kung saan yung plano, 5 years from now, kung saan yung maabot. So, ano na, 4 years ago na, di ba no? Mga people, 4 years ago na. So,
Kaya nagsunod na 2021. Praise God. 4 years pa lang na diri sa mabuhay. So nakita na ako, grabe ang motivation ko sa ila. Pero salamat sa Ginoo, may nagpabili sila muna-muna. Hantod karon, mga college sa second year college sa sila. So another extension na nakay another pa so 5 years from now, iba nang dating, di ba no? So doon ay makapunta ang tinatanaw sa unahan. Praise God. Praise God. So, kada isa sa ato, doon ay tayo mga desire sa life. Amen. Praise God. Desire na ito, usahay, gusto na ito may happy family kita. Doon na tayo stable na trabaho, financial stable mga financial stability. Praise God. And doon ay tayo makapunta. Pero sa ato mga desire, may mga desire kita pang sarili lang. Well, praise God. Pero nga kung pangutana ka ron, praise God, ay daghamatag pa natin buhak sa life nato doon. Okay? Pero anong tanang desire nato, di pa nakakampot, kumbaga, kundi na ang trabahoon. Praise God. Amen. Hindi na ako gabi sila, doon na po tawag nga mga plano, mga desire doon na itawag, makaisunan nga passing, kung ang active. Depende ka ba na sa mga passive. Magka-passive lang. Praise God. Mahita mo ko nili, okay lang. Pero ang active, porsigido din ka, makabutin mo na siya. Okay. Tawag ba? Makaisunan. By hope or by crook, abuton din mo siya. Active na siya. May tinguha ka, una kayo mo sa mga young people, ang kalisod sa kinabuhit, dilihan mo lang sa pag-eskwila. Basta doon na kayo pangarap sa buhay. Okay. So, galing kung di naman i-active na siya, di naman maabot. Pero kung passive na, kung itong nakasaklado, wala ginahit mo. Wala may tabo sa kinabuhi. Praise God. So, ano siya, sa bagay na hinihingi ko sa Panginoon, one thing have I desire sa Ginoo. Karong buntaga, unsa man inyong kinukuha diha sa Ginoo. Ano siya mag-verse? Yan ni David ni siya. Nag-verse. Baka isunan, kung basahon na ito diya. Balik daw sa English daw, sister. Okay. One thing have I desire of the Lord. Isa lang. Na ginatinguha sa Ginoo. Si David makaisa lang. May nakaputang siya. Praise God. Nga, gusto niya. Ingon pa ni Jesus Christ sa panahon ni Martha o ni Mary. Martha maayo man yung ginabuhat pagbisita ni Jesus Christ. Kung one thing na needful kay Maria, iyang naabot. Baga, may isang kaputag na kinanglan na atong ma-desire. Dili man sala nga magbisi sa kita sa itong kinabuhi. Kung doon ay panahon nga kanisa kabutang pangitao na sa Diyos na mas labaw pa sa kanang butang. One thing that have I desire of the Lord is struggle ka na. Pagka Merkulis, doon ay kanahan na itong prayer meeting. Pero itong Sunday, grabe mong saan sa Ginoo. Pagka Wibis, ang pagka Domingo, gabagukod ka na. Praise God. Dili karantiyan na siya. Pero makaibusunan ang importante sa kasanan. May mga butang, baka kuba. Praise God. Sa kinabuhi na ito. Praise God. Nga ang Ginoo, wala tayo tinguha sa Ginoo. Praise God. Ang dapat tinguha sa Diyos, bisan kapisit na sa itong trabaho, nahanda po ng tinguha na ito sa Diyos, na di na mabuhi kung wala ang Ginoo. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Kitangan sa ato makaison. Praise God. Physically present, but mentally absent. Hallelujah. Presente ka mo karon, pero mentally absent. Nagalagla ang iyong isip. Sometimes we are in the house, but your mind is not in the house of God. Nagkakatag ba? Praise God. Kung sa mag-isa nyo nga na mo sa simbahan, ako isa. Isa ko rin, masimba ko, makakal-awit ko.
Okay, malapang kayo sa mga butang atong pangandoy. Praise God. Pero ang pinaka-pangandoy nato sa tanan, adunay tay connection sa Dios. Mabatsagan nato sa atong kasing-kasing. Praise God. Hallelujah. Bisan pa. Tingon ni David, when my father and my mother forsake me, that my Lord, or that my God shall lift me up. Yes. The Lord. Siya, talikdan pa ko sa ginikanan, talikdan pa ko, magkaisa ako ng mahal sa kinabuhi. Apan dili ko talikdan ng Diyos, ang Diyos ang mo ang magkaisa sa ako. Amen. Hallelujah. Grabe. Praise God. Nakabaluta mo dili. At ingon ni Brother Arnold, kung pastor, dato lang tako. Pero doon ay mga buta na dili na ito, hindi mo kon. Amen. Nakabaluta mo tanggi. Praise the Lord. Amen. Praise God. Importante sa tanan, we know how to say no and we know how to say yes. Dili ta permitin neutral. Ang neutral walang panindigan sa sarili. Kailan makabaluta unsa ang dili, unsa ang huo. When the Satan tempted ta makaisalo, ang yawa makatintal sa ato, kung takabaluta maingon, no! Kaya naman ba kayong kagno? Kaya ang desire mo na sa Ginoo. Amen. Amen. Kaya sa ka-membro dito, revival pagka Sunday man kay Isunan, faithful sa Ginoo, pero kay tungkol sa kaning subject sa isa ka devotional leader, kabalo ka mag-yes, kabalo ka mag-no. Kaya kay doon ay celebration ang water district. Kaya kay trabahante sa water district. Igon sa taga-water district sa pinakahin nila. Brad, muna yung pangalan. Ikaw mo drum sa atin na concert. Drum daw. Sabi niya, okay lang. Tapos, nag-connect sa iyo itong musician, yung mga singer, di pang datag sa iyo ang mga kantahon. Di ba na yung maganta ang mga kanta? Puro mangyud kalibutan. Tawag na sa supervisor, sir, di pwede, di ba? Praise the Lord. Bawal din sa ako. Amen. Di pwede matugtog. Kung Christian song na, sir, matugtog ko ba? Pwede mga away, mga awit pa niya, mga binastos man. Agoy. Yeah. Praise God. Gabi siya makaita niya, sir, no. Dili yung gusto. Isa na lang akong alabas, dili yung gusto. Praise the Lord. Isa request pa akong ang akong mga sweldo, dili yun. Praise God. Praise God, i-explain niya ito sa musician, sa ilang musician po, sa mga singer, dili na pwede sa akin. Praise God. Kadua, hindi makamatugto, wala ko na mo yung drum set. Kaya naman sa electric drum set na sarili. Praise the Lord. Anya? Ako di ka tugto, may na lang Hormon. wala ko na ako. Sir, ang drum set na ako para naging sa Ginoo. Hindi ako sa kalimutan. Hallelujah. Praise the Lord. Bahala ko suko ko sa ako. Praise the Tangi Lord. natin, abalo ko sa Mukontaminate. magno. Yes, amen. Praise God. Kaya ingat sa iyang asawa. Si Pastor gani, hindi mga pahulang o bangko gani sa may mga patay ng mga unbeliever. Okay, nga naman. Pagpaan ko na sa likuran ko na sa mga tao mo. Sugaro. Ito. Nya, pagkadating ko, gamito sa mga balaan. Bahala ko suko ko sa ako. Hindi ko magpahulang o likuranan. Amen. Sa kami bahay na namin ito'y sa among purok. Pastor, wala may bangko, walang bangko. No. Hindi po hindi. Nagpupoy min bro, ito pastor, nakapit bahay na mo, kayo. Ano na? Nasa na patsal, pastor, kung kami na bangko, pwede ito lang ng simbahan ng bangko. Ano ba, Brad? May pa mga abang ng tagbangko pahulang sila, kahit ang atong bangko simbahan, pahulang na ito. Igamit sa Ginoo, gamiton ko sa kalibutan. Hallelujah. Paglang ko ba, okay, dapat puro Christian, wala yung sugal. Tapos na-birthday na ito, hulamon. Bala mo, nasa simbahan, wala ang ginit, nag-attend niya magulang ng bangko.
Wala po na nga membro mga tiyo, magula ko kwarta simbahan. Kaya ginabawal ko ang pag makaisang ng pahula ko kwarta, kaya mo po na hinugdan, mag-backslide sila. Tinuwag ka mo, makahula kong ties, makabayan mo? Di mo ko bayan, uy. Praise the Lord. Pagutan mo pinakakuy, mabayan mo siyang ties. Nasunod ka, no? Maningin yan sa simbahan. Praise God. Pero kung sa kabutan na ako lang makain, kapag ito may manuog, no. Kaya atong tinguha, nga ang Diyos mahimuot na ito. Praise God. Kaya sa Jack may sa kapitligo, wala ngayon siya naglungod, makaisunan sila. Sabi po ito ni King Nebuchadnezzar, bisan makapalit silang kinabuhi. Praise the Lord. Kaya naman, inulat, ang Ginoo na mo makahimo sa pagluwas na mo. Pero kung dili man, kung dili man, hindi kami masimba. Kapag gusto mo, no? Pero sa ito, kung nakong-offer, medyo ano ba? Hailon, hailon. Malailon na ba? Hallelujah. Sa kakunta, okay tayo sa ito. Mailong pa sa ilo, sige nung mo. Ay tayo dyan. Ay, gamay nga ilan. Sensya na mo, ha? Sensya na kita mo nun. Hallelujah. For one thing, I have desire of the Lord, that will I seek. Sa kabutang yun, makaisang ginawin ang nahon na ito. Praise God. Muna sa imo ng Ginoo, I am the first and I am the last. Yes. Bago ta magpubangon, mo pray ka sa Ginoo. Amen. Bago ta magtulog, after makain sa He is the last. Mag-ampog na punta sa Ginoo. Amen. Praise God. Una-una itong Diyos sa kinabuhi nato. Praise God. At I bless sa lasan, di ba? You have full of blessing ako. Hallelujah. Grabe blessing makaiso na. Pero sa kabutanan na ako sa ato makaiso. Doon natin tiwakara sa Ginoo. Mo-increase ang atong pagtuo. Mo-increase ang atong gugma sa Ginoo. Praise God. Praise God. Mo-increase ang atong status sa pag-alagad sa Ginoo. That after 5 years, iba nang mararating natin. Amen. Praise God. Magamit ta sa bulatong sa Ginoo, mapuslan ta sa bulatong sa Ginoo. Kamo nang tiguhan nato pagkaigsunan para sa Ginoo. Kay kung saan nahimo nato sa bulatong sa Ginoo, gihimo nato sa Ginoo. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So, one thing lang. Bisan mawala ang uban, di ko ikambyo ang akong ginakanta, ang presensya mo. Praise God. Praise God. Nung ko yung mga praise God. Nagtatawag ang movies, mga kaisyo naman. Sa kumus ng pinakataasa. Kayo sa'yo, magbasa kang Bible, 5 minutes lang. Pero ang movie na ito, perting taasa. Ang akong piso, perting taasa. Hallelujah. Pero ang atong relasyon kung ba pag-ampo sa Ginoo. Mana daw tayo prayer meeting. May salamat sa Ginoo. Wala na dire, medyo okay na. Ang prayer request, ada ka sa prayer request, oh. Perting nagahna na. Pero ba na paminaw. Pero man siya, tindog siya. Prayer request, tapos, okay. Mga isuon mo na. Pero pagabot sa prayer, katong nag-prayer request sa oba, wala lang inumduman. Why pa 5 minutes, tindog na. Wala mo na din sa ato. Amen. Wala mo ba paminaw sa prayer request? Ang namin na naman sa taga mabuhay, naminaw na naman. Sa ibang simbahan na wala kami sa ato. Prayer meeting, 5 minutes pa lang, tindog na. Nalalaak na. Saan nagiyang po nyo? Saan ba tinguha nyo sa Ginoo? Ginoo, ano ba kami ng Jesus na amin? Huwag namin mo tinguha sa Ginoo. Nutitinguha sa Ginoo. Natubagod sa Ginoo ato mga pag-ampo. I-bless sa Ginoo ang tanan nag-prayer request, natubagod sa Ginoo. Walang tinguhan nato nga naman. Kahit kung giampo mo sila makasang sincere sa pag-ampo, unsang blessing na sa mga feel ka sa blessing. Kahit kung imo sa Ginoo, unsang gihimo mo sa kapwa mo tao, gihimo mo sa Ginoo. Namang gihimo ni mga sa kapwa tao, ibalik pa na sa Ginoo sa imo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Sa takong hindi na kami tawag overnight sa prayer, tingnan sa oras. Midnight prayer na lang, pero 2 hours. Why, putol-putol, di nga, 2 hours sa prayer. Mag-iba ang relasyon mo sa Ginoo, maiba ang level ang imong prayer sa Ginoo, makaisunan. Kung tinguha nato nga kung na ang Diyos sa kinabuhi nato, siya ang atong mahal sa nato makaisunan. Siya ang priority sa atong kinabuhi. Amen. Now, Esther Susan. Samtang na lang, Lord, ay, ano na karoon? Sa tawin nyo, gawas ko, may sabi.
Sa tapos yung gawas mo, mag-focus sa kanya. Karabaan, o, kamulang dalawa. Okay. Ang pumus kinuha na. Samtang nagalakaw mo. Praise God. Praise God, para di mo magkamali. Praise God. Para ang Diyos makuha yung pabor. Ay, papasan ko rin kay sabi pa naman. Last days ba yung flight sa Manila? Praise the Lord. Hallelujah. Okay, sunod na lang na. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Pag maayo ang imong tinguha, makaisa na imong relasyon sa Ginoo, praise God, ingon ni David, ako magapuyo sa Diyos. Okay? Sa iyang balay, sa tibuok kong kinabuhi. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Na magapuyo na sa balay sa Diyos, si David mismo makaisa ginalong niya, praise God, human sa iyang mga pag-away, human sa mga problema sa kinabuhi, ginalong niya siya maagtugod sa balay sa Diyos. Mao na iyang tinguwang sa iyang kinabuhi makaisunan, nga siya mismo naada sa balay sa Ginoo, kanunay siya sa balay sa Diyos makaisunan, nga naman, kabalo siya unaasa sa balay sa Diyos, dunay siya protection. Yes. Dunay siya panalangin sa Ginoo. Praise God, di magapuyo ta sa balay sa Diyos. Manila David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Malipay ako basta musulti sila nga maadtuta sa balay sa Diyos. Praise God. Dunay siya'y kalipay sa balay sa Diyos. Ang tanan magayman, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Dunay mo ko may excitement ko sa balay sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mayroon sa Ginoo ni David, makaiso kayang kasing-kasing, pareho sa kasing-kasing sa Ginoo. While laing katao si mo kalibutan, ang kasing-kasing pareho sa Ginoo, si David lang, kay mismo ang Diyos ang confess, ang kasing-kasing ni David pareho sa akong kasing-kasing. Kaya naman si David, mga gusto sa kanunay, magapuyo sa balay sa Diyos. Kaya kabalo sa balay sa Diyos na ang mga pagsimpa, na ang mga pagdayeg, na ang mga kaigsunan ng presensya sa Diyos. Praise the Lord. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pero sa ula ni sa ato, ngayon din sa ato kay di madali. Praise the Lord. Hallelujah. Di madali. Hallelujah. Excited man ka. Sa uban na nga, sa upper lane na nga. Takurong na nga. Pero sa ako sa devotion sa takurong, mga 80% dati na sila devotion. Pero sa ako halos 90%. O 99 point something. Praise the Lord Jesus. Ano mga ito matisipahin? Dara sa black book na to, ako ba na una pangalan niya? Ako mo na una di sa church. Amen. Ay man yung pastor, kay dool ka lang. Wala man ka-dra siguro pastor. Praise God. Sa'yo pa ko nagmata, alas 4 mata ko. 1 hour prayer. Ay simbangan. O manong mata. Walis mo ko, tibok, tinigurwalisan, ginawa na, sulog pa na ako ng mga ano, Praise God. mga sakbot niya, duwa, nang nasa panato niya, duwa ka Mr. Living. Praise God. Ano yung trabaho? Praise God. Ano kayo doon mo simbahan? Pilang ko katuig nga layo mo simbahan. Sobra sa kilometro ang simbahan sa una. Wala may simbahan na sa takawang sa una. Bisan makayong sa una, bisan layo mo simbahan, punta lang yakmo ko sa membro. Praise God. Isa yun, may mata. Amen. Mabasa, ang uban na yun. Ayaw na po kawang bata kay. Kaya na siya, di ka po yung nag-eskwila pang God. Karoon na, gusto lang tulog niya na siya. Buktawa kay. Matama lang yun, mahuwat ka. Di ka ba naman pukaw sa bata sa panumon sa simba? Pero eskwela? Bisan ko ito, katulog mo ba? Paano ka nalita mo? Pero sa simbahan, lagi na ito kinahin mo na ba? Hallelujah. Alas 7 ang eskwelahan, wala alas 7 dito sila. Alas 8 nga kung simba, alas 8 bidya ng mga abot, alas 9 pang ba? Pero hindi wala na sa ato. Wala na sa una pa to. Amen. Praise the Lord. Praise God. Buti pa sa mga lang, wala itong ginahimo na maayos sa itong kabataan na itong mismo sa sarili. Hindi tayo excited sa bahan. Wala tayong tinguha nga magpuyo sa balay sa Diyos. O lahimang abot, una mo pa uli. Praise
Kung atong simbahan, magsuban, daw matong simbahan, daw pato. Pero mauli, daw kutsi. Daw Nauto. Praise God, pero sa una pa na mga kaisa, parang wala na siya. Pero gusto ko lang ibalik. Pero si David, ginanong niya yun, napakando niya. Nagpuyo sa balay sa Diyos. Nga nagdunay protection sa balay sa Diyos, sinuon na. Praise God. Praise God, may panalangin sa balay sa Diyos. Amen. Just imagine sa una, sa nang kita, pero daw ka sa balay sa Diyos. Nakantoy ka namin sa balay sa Diyos. Wala nang ipasakdan sa Diyos. Di wala nang ilan ka sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ang ginapangita yung kanunay makaisunan din sa balay sa Bisaya niya makaisunan. Nga dunay naadiha makaisunan ang gahom sa Diyos. Ma-fix na ito atong kinamula tubangan sa Ginoo. Ma-pour out na ito ang tanang kabugaton na ito diya sa tilan sa Ginoo. Amen. Pauli ta, makaisunan puno sa gahom sa Diyos. Di kang pauli ang hawang atong kasing-kasing. Ang atong tinguha din sa balay sa Diyos. Dili lamang makatagtag offering, makatagtag tithes, mapakita ang atong lawas sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa kabutang atong gipangandoy, baka di na mga pag-awit sa pagtugtog atong panapangita, mapagtaganta ang gahom sa Diyos. Useless ang awit kung walang gahom sa Diyos. Useless ang mga pagtugtog kung walang gahom sa Diyos. O nang tinguhan nga itong makaisod, masalamat sa Ginoo. Mapagpunta, mutugtog, bagpunta mga ito sa itong mga panibawang nagaluhod ka sa Diyos because our desire is to feel the presence. Hallelujah. Muna sa kabutang makaisunan in the house of may tatlo ka balay sa Ginoo eh. Ang house sa Ginoo, langit. Number 1. Number 2, house of God is a temple. Praise God. Number 3, our body is the temple of God. Praise God. So, diyan ta magpuyo. Kung sa Diyos, magpuyo sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Muna siya nga, ingatan ta akong sarili. Hallelujah. Amen. At ipanunta akong sarili because we are the temple of God. Praise God. Di sa'yo kung mag-overtime ka sa trabaho, di sa'yo kung sobrahan ka makaisunan. Atong kinamoy halos i-google mo sa trabaho makaisunan, di pa na sa'yo. Pero ingatan nyo ang sarili nyo. Kaya bisan ingon ang Biblia sa 1 Corinthians 3:16, pabisan kinsa makaguba sa templo sa Dios pagbubukod sa Ginoo kay kita mo ang templo sa Praise Dios. God. Amen. Amen. Tagaan yung panahon. Praise God yung sarili. Praise God. Praise God. Kabalot kami nagruso man ng Dios. Hallelujah. Pero sa kabutang na makaisunan. Number 1, papuyo nato ang Dios sa atong kasing-kasing. Praise God. Because we are the temple of God. Hallelujah. And the temple of God is holy. Yes. Amen. We need to live a holy life. Amen. Praise Para God. makapuyo ang Diyos sa atong kasing-kasing. Kaya mo sa David, thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Psalms 119 verse 11. Nga sa kabutang ang pulo sa Diyos sa atong itipigan sa atong kasing-kasing para di ka makasala batok sa Ginoo. Kaya ang Diyos na sa atong kasing-kasing makaisunan, papuyo nato ang Diyos. Magpinabuhita ang matao. Okay? Amen. Okay, that I may dwell in the house of the Lord. In the house of the Lord, we are not the spectator. Ano na spectator? Tigtanaw ba? Nag-observe. But we are the participants. Amen. Hallelujah. Praise God. Sa balay sa Diyos, kabalo ka magpalakpak. Kabalo ka mag-awit. Praise God. So, wala mo sinsya na kamo. Kung nasa ka na yung magbasa ang Bible, mo na pa na ito magawas. Praise the Lord. Ang iyong kata, hindi mo tindog ka. Ang iyong kata na matindog, kaya mabasa ng Bible. Pagbasa sa Bible, magtindog, dito mo gawas. Ang rason, umaulang, magunta mo gawas kung di o magkatindog. Makita mo kasatanan. Mas marang ka. Praise God. Kung personally sisipin nyo, samtang wala pagbibasa ang Bible, Praise God. gawas mo daan. Hallelujah. Namatay break. Praise God. Kung bilang kalisod sa ako, kaya mabasa ang Bible, mo man paggawas. Sa Old Testament, bago magbasa ang Bible, ang tao nakaligo. O tanan makaisunan, hospital yun sa balay sa Ginoo. Praise the Lord. O respeto sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. Kaya ang pulong sa Diyos balaan. Amen.
Amen. So, dili, ang practice na ito, pagbasa ng Bible, ayaw kong sa gawa sa tindog sa mo, tapos kung anong basa, hindi mapunggan, gawas mo dahil yun. Kaya nga naman magkaisunan, the Word of God is holy and we need to respect the Praise Word God. of God. Amen. Amen. Okay, everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Okay na? Okay, padayon dito sa verse. Okay? That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Praise God. Sa tinong katong kinabuhi, yata sa balay sa Diyos. Mga kita sa balay sa Ginoo. Amen. O may mga activities sa bahan. Ato ka. Doon ka tayo, umiyong din sa Ginoo. Praise God. Nga akong gusto makainsunan, nilisar ako sa kinabuhi. Praise God, ang Ginoo, ang iyang gasa, ang pabor sa Ginoo. Praise the Lord. Sa atong mga negosyo, sa atong trabaho, we need the favor of God. Yes. Pero makuha lamang din mo na sa balay sa Ginoo. Praise God. Dito mapatsagan, makainsunan.